Guys, good morning. Nandito po ako ngayon sa Padre Pio, dito po sa Green Valley, sa Panikwason, Naga City. Ayan guys, dun po yung paliguan sa dulo guys. Ito po yung mga naliligo dito guys sa lugar na po. Ayan, welcome po tayong lahat dito sa Padre Pio, Green Valley. Dito po yan sa Panikwason, Naga City. Ayan guys, kung naghahanap kayo ngayong summer ng inyong magandang pasyalan, ayan, ang ganda po rito, para kang nasa paraiso. Ayan si nanay, ayan, relax. Ayan po dito. Ayan yung mga lula natin. Ang gandang mamasyal kasi dito sa lugar na to, para ka nasa paraiso. Napaka-presko ng hangin. Ayan yung mga nanay natin. Ayan guys. Dito lang po yan sa bagong dinadayo dito sa Panikwason. Sa Padre Pio, dito po yan sa Panikwason, Naga City. Guys, hapon na, marami pa rin guys mga nadating. Ayan, galing sila kung saan samang galing ng lugar. Ayan guys, papunta na tayo sa ating service. Pauwi na yung ating pamilya. Marami rin din dito guys titinda. Dami mga paninda dito guys. Panang royal na malipukong. Ayan guys, hindi kayo magugutom pagka pumunta kayo rito, gawa ng marami dito guys mabibilan. Maraming tindahan dito guys. Bali ito yung entrance dito guys. Ayan, meron sila dyan medic. Donation lang guys ang binibigay ng mga napasok dito sa lugar na to. Wala dito guys bayad. Ayan, marami dito guys nagtitinda. Iba't ibang klase ng pagkain na makikita natin dito, kaya hindi talaga magugutom. Ayan guys, ito yung aming pamilya. Pagka nandito ka guys sa entrance gayo, ito kagad yung bubungat sa iyo guys. Maraming punong akasya. At ang daming carabao grass guys sa baba. Ayan. Malaparaisong lugar guys, napaka-presko, napakatahimik. Ayan, dinadayo ng mga naliligo dito sa lugar ng Padre Pio, Green Valley, dito sa Panikwason, Naga City. Bali ito guys yung entrance guys. Pagka pumasok ka dito guys, ito kagad yung bubungat sa iyo. Ito sila sir at saka sila ma'am, yung medic dito. Ayan, mayroong nagpapagamot gawa ng ano ata ito guys sa sa bato. Kaya pero maliit lang naman guys yung maliit lang naman yung gasgas sa paa. Ito yung mga medic dito guys, masisipag na mga volunteer. Guys sir, may nagme-medic pa dito oh. Ayan, ito guys, first aid station. Ayan. Sir, mapalagbok lang po. Emergency condition list. Palagbok lang kami sir. Ayan. Pero din na po sir. Balito yung donation nila dito guys. Sa inyo na po yan. Donation box for St. Francis Chapel. Lahat mga kayo sir. Donation box. Tapos po ma'am nakaibanan ma'am, palagbok. Full name ma'am, contact number and address po. Pagka pumasok ka dito guys, bali nandito guys
maglalagbo ka ng pangalan at saka yung address bago ka pumasok dito guys sa lugar. Bali ito yung kanilang parking sa likod. Ito guys. Ano nga guys, pauwi na po kami. Sana pagka may time po kayo, punta rin po kayo dito sa lugar na to ng Padre Pio, dito po sa Green Valley sa Panikwason, Aga City. Yan guys, happy birthday uli kay Kalib, sa anak ng aking kapatid. Nagbe-birthday ngayon. Dito po nila pinag-celebrate. Maraming salamat po. Yung shout out na lang po guys, ating mga follower. At saka pakishare nyo na lang po yung ating video. Tara na naman siyang gapo, panduwa. Boy, happy birthday boy! Ayan boy, happy birthday! Wow! Ayan, happy birthday kay Kalib. Boy!